First bite. Hey mates! Welcome aboard and I am your next destination. For this vlog guys, magsasanggipsal tayo dito sa bahay. So for our sanggipsal guys, meron lang ako dalawang klaseng marinade na ginawa dito sa samgyupsal na gagawin namin dito sa bahay. So first one is itong gochujang samgyupsal, and ito guys is yung salt and pepper samgyupsal. So kung paano ko ginawa to, please watch this video. And for our ingredients is of course samgyupsal cut na meat. Pork ito guys yung gagamitin, 1.5 kilo. Tapos meron tayo ditong sesame oil, gochujang paste, honey, brown sugar. So yung gagawin ko guys is dalawang marinade lang, dalawang klase na samgyupsal, gochujang marinade and then yung salt and pepper. So for gochujang marinade guys, gagawin natin yung gochujang marinade natin. So nilagyan ko na ito guys, itong gochujang paste. So yan guys, isang kutsara. And then isang kutsara din na nitong honey. So ito na guys, nilagyan ko na dito. And then lagyan natin nitong brown sugar. And then may kulang pa pala guys, toyo. So kailangan natin ng toyo. Lagyan natin ng konting toyo. Around 1 tablespoon ng toyo. So after natin paghaluin itong guys, itong ginawa nating marinade, so ilalagay lang natin yung pork. So hahatiin ko lang itong pork guys. Yung isang marinade is salt and pepper, and then ito kalahati is gochujang marinade. So nagawa na namin ito before guys, and then sobrang sarap gochujang marinade. Matamis na medyo maanghang, and then lagyan natin itong isang kutsara din na sesame oil. So kanina guys, hindi sana ako magbablog. Kaso lang naisip ko, sabi ko, why not share yung recipe, yung gochujang marinade sa samgyupsal na ginagawa namin dito sa bahay. So ito na guys, yung marinade natin, gochujang marinade natin. And ilagay lang natin itong ating samgyupsal na pork. Then hahalu-haluin lang natin guys. And then ililipat lang natin siya sa magandang lagayan guys, and then ready to grill na itong ating gochujang samgyupsal. Salt and pepper guys, simple lang itong marinade na to. Lagyan lang natin ng salt itong ating pork. So depende yun guys kung gaano kadami yung pork nyo, so tansyahin nyo na lang. And then lagyan natin itong ground na black pepper. And then paghahalu-haluin lang natin guys. And I think kahit hindi ganun kadami yung salt and then yung pepper nyo guys, masarap na rin to kasi i-grill nyo pa naman siya. Then lalagyan nyo rin ng samjang sauce or i-dip nyo sa sesame oil itong samgyupsal nyo. So depende na yan sa inyo guys.
Yung iba nga guys, hindi nila nilalagyan ng kung ano, direct ginigrill na lang nila. And then ilagay na din natin dito guys para maganda yung presentation. And ready to grill na itong ating dalawang klaseng sanggipsal. So meron ditong salt and pepper. And then yung gochujang marinade na samgyeopsal. A few moments later. Ano? Mama! Ano mo magdaba? Hindi mo din, nanay? Ano mo magdaba? Bunat, bunat. Kaman dito? Ano pa tatas pa yan? At dito patatas. Dito patatas pa. Dito. Tara guys, kain tayo. And then gochujang paste. And then samjang paste. Kimchi. And rice. First bite. Annyeong haseyo, kamsahamnida. So mapapa-Korean ka guys sa sarap. So guys, kakain muna ako. And hope nag-enjoy kayo dito sa vlog ko about kung paano gawin yung samgyeopsal sa bahay, kung paano i-marinate yung dalawang marinade na ginawa ko kanina guys. And sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do like, comment, share, and subscribe. And this is Dex Destination once again always saying, bon voyage, keep safe guys, bye, thank you for watching my vlog.